Hello guys, good morning everybody. Kung makikita nyo, ito ang lugar ng Hindang Leyte. Hindang Leyte. Tingnan nyo naman ang mga magagandang mga taga-Hindang na mga dilag. Batang bata. Anong lugar tabi? Sabang. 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 Anong pangalan ng cottage na yan? Yung cottage. Yung floating cottage. Gazebo. Gazebo. Magkano bayad dyan sa floating cottage? Yun lang. Yun lang, hindi mo alam. Tayo ay sumama lang, hindi tayo nagbayad. Ayun lang. Ganon din po ako. Sumama lang at hindi nagbayad. Walang bayad. Sa pagkain di ko rin alam. Sapagkat ako rin ay sumama at nakikain lang. Pero libre dito manghuli ng manok. At saka magbilad ng palay pag may palay ka. Kung wala, manahimik ka. Ito po ang lugar dito, tahimik at medyo friendly. Mga kaibigan lang tayo na medyo magpapahinga. Ito po ang labasan. Mamaya ipapakita kung paano pumasok. Ngayon ipapakita ko muna paano lumabas. At least hindi tayo maliligaw, ano? Pinasok ko muna bago lumabas. May bidensya nga pa. Yun. Makikita nyo sadyang modern na talaga dito kasi yung mga unggoy medyo may mga damit na. Eh bay, nagusa ka diya bay. May bunga. Pero mga bata lang yan, nangunguha ng mangga. Say hi! Yan o. Ano dito? Talagang Medyo friendly. friendly na dito yung mga unggoy. Tsaka yung protocol nila sa COVID. Oy! Kaya tumakbo! Ito ang mga kasamahan ko. Hi guys! Hi Kirk! Pintal para sa church kay basin masiraan ni niya. Kapo ko sila sa baybay. Yan o, ito na yung highway. Sino ko? Yan o, GLC Floating Gazebo. Ito na yung main road. Ito pala sa mga impormasyon kung gusto nyo pumunta dito. Nandiyan yung contact number at saka pangalan. Atuhan na lang sila sa papa, ha? Ano saman? Ni Mama. Ito na pala yung floating cottage. Mula dito, anuhin to ng sakayan. Hahatakin punta sa laot. Ito na pala ang gazebo, floating cottage. Hi Arya! What are you doing? Say hi! Say hi! Gazebo! May swimming pool, tapos may mga upuan. Siyempre may konti tayong mall dito sa loob. At saka restaurant. Medyo mamaya mag-serve dyan ng ano, sushi. Hinihintay lang si sushi chef. Hindi nakarating, medyo nire-reyuma pa. Oh, dito may toilet pala tayo sa taas. Pwede ka dito tumahi habang hinihila yung cottage. Tanaw yung view. Oh, habang tumatay ka, tanaw na tanaw mo yung view. Oh, tingnan mo. Tatalon ka dito habang tumatay. Ang saya. Yung lugar niya. Ito, may hagdanan, tapos dito ka magda-diving mamaya. Hatakin to mamaya ng sasakayan papunta dun.
Hindi nyo ba alam, mayroon akong channel sa YouTube. Marami akong video doon. Magkano subscriber mo? Only me. Viewed by me. Watched by me. Like by me. It's all by myself. Alam mo ba yung music ng ano ko, YouTube? All by myself. Mama, nakarin po. Siyap ka din mamaya. Hmm? Ato, inigdaan yun yung ato sa law. Dive tayo mamaya dyan. Ikaw na. Ikaw ba? Na man gani Di ko mamaya. Uncle. Ha? Karang masani mag-surfing ba? Hadlok man ko mag-surf. Mag mo yung cellphone. Wala niya pang vlog. Oo. Wala na pang vlog. Vlog na. Ayan. Okay. Si tatay, nagre-ready na. Bay, unsa man na bay? Vlogger. Ano yan bay? Pangkilaw? Kilaw ta. Dami na bay. Tapos may, siyempre, may baboy. At may binaboy na isda. Dahan-dahan na kaming hinihila patungo sa laot. Yan, pwede rin magluto dyan. Yung mga mangroves na bagong mga tanim. Yan. Mapapansin nyo, kanina pa kami nihila pero hindi pa masyado malalim yung tubig. Ito pala yung floating cottage. Ayo, may grilling station. May mini pool para sa mga bata. Papakita ko hindi kandangkol. Na-enjoy yan na yun ay nahigda. Yay! Kurente na siya recharge ba? Ay, Naturang pampam. May bata ditong nawawalan, naghahanap ng ama. Inahan pala. Di susunatan kong pera. Nandito na kami sa destination namin. Kung makikita nyo, yon ang Himukilan kasama sa Cuatro Islas. Vlogger ka na to. sa tingaan atong surfing. Yun. Kayan. Basta kay surfing. Bubulag yan sa panty. Yan yung ano no, Himukilan Island ano. Tapos yung dalawa. Apid, mahaba, and digyo. Digyo, Mahapa, Apid at Himukilan. Cuatro Islas. Ang Himukilan is part of Hindang ano. Ang tatlo, Inupakan. Yaon. Girl na kami. To, swimming pool. Arya! Who's monster? Bayang kamot matusok. Yan. Nandito na yung mga wari. Ang panit ba yung paggiwa para mag-crispy ba? May dakag kutsilyo. Katana. Si Boboy malas 4 mo kan. Yun. Kung makikita nyo talagang inulan kami dito. Pero enjoy pa rin. Ito yung sofa. Hello guys. Kamusta yung swimming? Wala bang buhayaw pa ding?
Ha? Tinood! Say hi! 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 Kamusta ang pag-swimming kahit maulan? Mainit pa rin. Mayroon kaming kasamang badyaw. Ayun. Pagkain namin. Dinaanan ng mukbangers. Pasaw bayan sa gawas mo sila. Gawas na sila. Kaming Konsa, konpe, kanang inihaw na isda. Isda. Lupi, ano ni mo sa gawas na sila. Paspasan Crab. ni mo kay maputol man. Yan. Maputol siya pagka. Maulan. Kanina malakas yung hangin pero ngayon medyo okay na. Pero maulan pa rin. Anong masasabi mo sa panahon ngayon? Minsan ka nga lang nakarating dito. Binagyo pa. Anong masasabi mo? Sabihin mo lang, kahit anong bagyo! Ikaw kay gutom ka. Ha? Guys, nandito na ang diving board. Di na natin nakunan ng video yung pagtalon ni Uncle kasi naputol, naglobat. Ito, nanghuli kami ng isda kaso walang huli kasi malakas yung ulan kanina mahangin pa, sabi nila na medyo nabubulabog yung mga isda. Kaya ito, tinago na lang yung pamingwit. Nag-enjoy ka, Kirk? Subscribe! Attention all deka. Attention all deka. You say, subscribe! Waray channel! Standby. Waray channel! Dapok na. Yan, uwi na. Watching now. Went to Lady Beach. After the holidays, it's time to go home. Everybody's tired or happy. Let's ask everyone, did you enjoy the fucking party? Stigs. Yes, baby. Jump. Come on, baby. Jump. Yeah. Where's Crab? No more? No more crab? Ganito lang talaga pag-uwian, ilang kalabaw. Mabagal, pero makakarating din. Kahit kay nawalan, magmawawalan ng pag-asa. Sapagkat darating ng panahon para sa'yo. Itong floating cottage is 1,500 lang yung per day, good for 30 person. Kung sumubra ng isa is magbabayad ng 50 per head. Sa anniversary ng Alpaca Paro, umabot na sila ng 80. Long live Alpaca Paro. Kumusta kayo mga brad? Ito, uwian na kami. Medyo madilim-dilim na kasi malakas yung ulan. Pero okay naman. Enjoy lahat. Hindi nga lang kami nakahuli ng isda sa pamimingwit. Kasi yun nga, maulan, nabulabog daw yung mga isda. Baka sa susunod na lang daw. Pwede naman daw mag-overnight dito. Depende lang kung papayagan at saka yung walang bagyo. Paalam.